Ang San Ildefonso ay isang bayan na tila nalimutan na ng panahon, kung saan ang bawat kaluskos sa kawayanan ay pinaniniwala ang bulong ng mga lamang lupa, at ang bawat pagkakasakit ay hindi agad dinadala sa doktor, kundi sa mga tatawas. Sa gitna ng payapang pamumuhay na ito, nag-ugat ang isang hidwaang hindi lamang naghati sa dalawang matanda, kundi nagdala ng panganib sa buong bayan. Si Tata Isko ay kilala bilang ang huling bantay sa edad na 70. Ang kanyang balat ay tila balat ng punong nara, magaspang, sunog sa araw, ngunit matatag. Ang kanyang mga mata ay mapupungay, ngunit may lalim na tila nakakakita sa kabilang dimensyon. Siya ang pambato ng bayan laban sa mga hindi nakikitang puwersa. Sa kabilang dako, sa pusod ng madilim na gubat ng sityo Kulimlim, nananahan si Kaselmo. Dati silang magkaibigan ni Isko, magkasama sa pag-aaral ng mga lihim ng kalikasan. Ngunit nilamon ang galit si Selmo nang matalo siya sa usapin ng lupa laban sa pamilya ng alkalde. Ang lupang yun ay hindi lamang basta sakahan. Doon nakabaon ang mga anting-anting ng kanilang mga ninuno. Para kay Selmo, ang pagkuha ng alkalde sa lupang yun ay paglapastangan sa kanyang pagkatao. Doon nagsimula ang dilim. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng lagnat. Si Clarissa, ang kaisa-isang anak ni Mayor Valderrama, ay biglang nanlata matapos ang kanyang 18 kaarawan. Ngunit ang lagnat ay hindi bumaba. Sa loob ng 3 araw, ang kanyang tiyan ay nagsimulang mamaga, tila may buhay na bagay na lumalaki sa loob nito. Isang gabi, habang binabantayan siya ng mga nurse, nagsimulang umungol ang dalaga. Ang kanyang mga mata ay tumirik, at mula sa kanyang bibig ay gumapang ang isang mahaba at nanginginig na uod. Maitim, mabaho, at may mga sungay na tila galing sa ilalim ng lupa. Kasunod nito ay ang tunog ng nababasag na salamin. Isinuka ni Clarissa ang mga piraso ng bubog na may kasamang malapot at itim na dugo. "Kulam to," bulong ng matatandang naninilbihan sa mansyon. "Gawa ito ng matanda sa burol." Nang ipatawag si Tata Isko, dala lamang niya ang kanyang lumang bag na gawa sa balat ng kambing. Sa loob nito ay ang kanyang mga agamitan, lana na mula sa 7 uri ng halaman, tawas na galing sa bundok Banahaw, at isang maliit na libreta na naglalaman ng mga orasyon sa Latin. "Mayor, hindi ito ordinaryong sakit," wika ni Tata Isko, habang sinusuri ang namamagang tiyan ni Clarissa. Mararamdaman ang paggalaw nito sa loob, parang may mga daliring kumakalmot mula sa loob ng balat ng dalaga. Nagsimula ang ritual. Nagpausok si Tata Isko ng kamangyan at insenso. Binalot ang buong silid ng bango na tila nanunuot sa buto. Binuhusan niya ng langis ang noo ng dalaga habang may ibinubulong. Sa bawat salitang binibigkas ni Tata Isko, sumisigaw si Clarissa sa boses na hindi kanya. Isang boses na parang pinagsamang huni ng paniki at kalmot ng kuko sa yero. Ang mga uod na lumalabas sa bibig ng bata ay biglang natutuyo. Sa loob ng ilang oras, humupa ang pamamaga ng tiyan ni Clarissa. Akala ng lahat ay tapos na ang laban. Ngunit si Tata Isko ay hindi ngumiti. "Naramdaman niya na ako," sambit niya. "At hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang hininga ng batang to." Sa kanyang kubo sa sityo Kulimlim, naramdaman ni Kaselmo ang pagkaputol ng kanyang koneksyon sa dalagita. Nagnitngit siya sa galit. Ang kanyang muka ay nababalot ng uling at ang kanyang mga mata ay nagbabaga sa pagkapula. "Isko, akala mo ba ay sapat na ang iyong mga dasal?" bulong ni Selmo sa hangin. Kumuha siya ng isang itim na manok sa ilalim ng bilog na buwan
Sa gitna ng sementeryo ng San Ildefonso, sinimulan niya ang isang masidhing ritual. Inalay niya ang dugo ng manok sa isang manika, nagawa sa tuyong dahon ng saging at buhok ni Clarissa na ninakaw ng kanyang mga alagad. Bawat patak ng dugo ay katumbas ng mas matinding sumpa. Sa mansyon, biglang bumukas ang lahat ng bintana. Ang hangin sa loob ng kwarto ni Clarissa ay naging napakalamig, sapat upang magyelo ang tubig sa baso. Ang mga aso sa labas ay nagsimulang mag-alulungan sa paraang tila nakakakita ng kamatayan. Biglang bumalik ang mga uod, ngunit sa pagkakataong yon, mas malalaki. Ang mga bubog na isinusuka ng bata ay hindi na lamang maliliit na piraso. Ang mga yun ay matatalim na kristal na humihiwa sa kanyang lalamunan. Ang bawat dasal ni Tata Isko ay tila tinatawanan na lamang ng madilim na puwersang bumabalot sa dilim. Kailangang tapusin ito ngayon din. Ang matigas na deklara ni Tata Isko. Alam niya na kung magpapatuloy ang palitan ng depensa at atake, mauubos ang lakas ng bata. Inutusan ni Tata Isko ang alkalde at ang mga tauhan nito na maglatag ng maapal na guhit ng asin sa paligid ng buong mansyon. Walang sino mang pwedeng lumabas o pumasok. Nagtayo siya ng isang altar sa gitna ng sala, kung saan nakalagay ang isang krus na gawa sa itim na kahoy at ang 7 kandilang puti. Samantala, sa sementeryo, si Caselmo ay nagsasasayaw sa paligid ng isang apoy. Ang usok ng apoy ay bumubuo ng mga figura ng mga demonyo. Kainin ninyo ang kanyang kaluluwa. Wasakin ang bakod. Sigaw ni Selmo. Ang mga tao sa San Ildefonso ay nakarinig ng mga kalabog sa kanilang mga bubungan. Tila may mga higanting ibon na dumadapo sa mansyon. Ang mga bintana ay nanginginig at ang mga gamit sa loob ng bahay ay nagsimulang lumutang. Si Tata Isko ay pawis na pawis. Ang kanyang katawan ay nanginginig sa bigat ng espiritual na presyon. Isko, sumuko ka na. Isang boses ang umalingaw-ngaw sa hangin, bagaman walang tao roon. Boses yun ni Selmo. Ibigay mo sa akin ang dugo ng Valderrama at hahayaan kitang mabuhay. Hinding-hindi, Selmo. Pinili mo ang dilim. Ang dilim din ang lalamon sa'yo. Tugon ni Tata Isko habang iwiniwisik ang banal na tubig sa hangin. Nang makita ni Tata Isko na unti-unti nang nauubos ang mga kandila, alam niyang oras na para sa kanyang huling alas. Dinukot niya mula sa kanyang bewang ang isang balisong. Hindi ito ordinaryong balisong. Ang talim nito ay gawa sa bakal na nakuha mula sa isang lumang kampana ng simbahan na tinamaan ng kidlat. At ang hawakan ay mula sa ugat ng isang punong namuhay ng 1,000 taon. Ang sandatang ito ay hindi tumatama sa laman. Paliwanag ni Tata Isko sa alkalde na nanginginig sa takot. Ito ay tumatama direkta sa kaluluwa. Kung ang puso ng sumusugod ay puno ng puot, ang bawat galaw ko rito ay magiging sugat sa kanya. Umupo si Tata Isko sa gitna ng silid. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at pumasok sa isang makulimlim na pangitain. Sa kanyang isip, wala na siya sa mansyon. Nakikita niya ang kanyang sarili sa isang dimensyong kulay abo. At sa tapat niya ay ang anino ni Caselmo. Nagsimulang sumuntok at sumipa ang anino ni Selmo sa loob ng pangitain. Sa totoong mundo, makikita ang mga pasa na lumilitaw sa braso ni Tata Isko kahit wala namang humahampas sa kanya. Ngunit hindi natinag ang matanda. Inilabas niya ang balisong. Sa isang mabilis na paggalaw, iwinasiwas niya to sa hangin. Isang pahalang nahiwa mula itaas pababa. Isang nakapangingilabot na tili ang narinig mula sa malayo, galing sa direksyon ng sementeryo. Kahit ang mga aso ay natahimik sa tindi ng tunog na yon.
Muling humiwa si Tata Isko sa hangin. 1, 2, 3. Sa bawat kumpas ng balisong, may liwanag na lumalabas sa talim nito. Sa bawat saksak niya sa hangin, si Caselmo ay tumatalsik sa gitna ng sementeryo. Tila tinatamaan ng isang hindi nakikitang espada. Para sa mga batang kinitlan mo ng buhay. Sigaw ni Tata Isko habang isinasaksak ang balisong pababa sa sahig. Isang malakas na pagsabog ng hangin ang yumanig sa buong mansyon. Ang lahat ng bintana na kanina ay nagkakalansugan ay biglang tumahimik. Ang itim na usok na bumabalot sa silid ay mabilis na naglaho. Tila hinigop ng lupa. Nang sumikat ang araw sa San Ildefonso, ang katahimikan ay tila isang himala. Ang mga ibon ay nagsimulang muling umawit, at ang mabigat na hangin ay napalitan ng sariwang simoy ng umaga. Sa mansyon, mahimbing na natutulog si Clarissa. Ang kanyang tiyan ay bumalik na sa normal. Wala na ang mga uod, wala na ang dugo. Ang kanyang balat na dati ay maputla at tila patay na, ay muling nagkaroon ng kulay. Ligtas na ang dalagita. Ngunit ang mga tauhan ng alkalde na inutosang suriin ang kubo ni Caselmo ay bumalik na may mga mukhang tila nakakita ng multo. Mayor, si Caselmo. Hindi makapagsalita ang pinuno ng mga gwardya. Nang puntahan nila ang kubo, natagpuan nila ang mangkukulam na nakabulagta sa gitna ng kanyang altar. Ang kanyang katawan ay tadtad ng mga sugat, malalalim na hiwa at saksak na tila ginawa ng isang napakatalim na kutsilyo. Ngunit ang nakapagtataka, walang sino mang tao ang pumasok sa kanyang kubo noong gabing yon. Ang mga sugat niya ay eksaktong tumutugma sa mga kumpas ng balisong ni Tata Isko sa hangin. Ang pinakamisteryoso sa lahat, ang mga sugat ni Selmo ay hindi naglalabas ng dugo, kundi ng mga uod at bubog. Ang mismong mga bagay na ipinadala niya sa anak ng alkalde. Kinain siya ng sarili niyang ulam. Matapos ang pangyayari, tumanggi si Tata Isko sa anumang malaking pabuya mula sa alkalde. Kinuha lamang niya ang sapat para sa kanyang pagkain at para sa pagpapanatili ng maliit niyang kapilya. Ang kapangyarihan ay hindi sa akin, Mayor. Wika ni Tata Isko habang inililigpit ang kanyang balisong. Hiram lamang ito. Ang tunay na sandata ay ang ama at ang tapat na puso na nagnanais protektahan ng kapwa. Mula noon, naging mas payapa ang San Ildefonso. Ang kwento ng tunggalian ni Tata Isko at Caselmo ay naging isang alamat. Isang paalala na sa bawat dilim na nagbabanta, palaging may isang liwanag na handang lumaban. Kahit pa ang labanang yon ay hindi nakikita ng mga mata. Si Tata Isko ay nanatiling tahimik na naninirahan sa dulo ng bayan. Nagbabantay sa hangganan ng mundo ng mga tao at ng mundo ng mga espiritu. Bitbit ng kanyang libreta at ang balisong na naging saksi sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan.